Hello mga ka-tradesman, sa video ito ay magre-repair tayo ng leak sa shut-off valve. Ang ginamit nilang materialis dito ay PPR pipe at PVC ball valve at nilagyan ng solvent. Kaya ganito yung nangyari, hindi masyadong dumikit yung PPR pipe sa PVC ball valve. Ayan, so tuluyan ang natanggal yung PPR pipe sa PVC ball valve. Kaya medyo malakas yung leak. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para updated palagi sa mga bagong videos. Kung may mga katanungan man ay paki-comment na lang sa baba. So hindi didikit yung PPR pipe at PVC ball valve kahit lagyan ng solvent, kaya ganito yung nangyari. Kasi nga magkaiba sila ng chemical composition, hindi sila magka-match. Mayroon namang nabibili na pang PPR talaga na gate valve at kinakailangan pa itong gamitan ng fusion machine. Ang ating gagawin ay papalitan na lang natin to ng brass gate valve. Tapos putulin natin dito at saka dito para may space para sa onion coupling. Brass gate valve lang yung gagamitin natin kasi wala tayong available na gate valve na pang PPR. At gagamit din tayo ng manual pipe threader. Ito naman yung ating GI union coupling kasi nakafix na yung PPR pipe. Ang size ng ating union coupling ay 1/2 inch. Pareha lang ang size ng ating gate valve at GI union, 1/2 inch. So tatanggalin muna natin tong PVC ball valve. So ayan mga ka-tradesman, kinamay ko lang yung pagtanggal. So ibig sabihin hindi talaga dumikit sa PPR pipe yung PVC ball valve kahit may solvent. So gamitin lang natin yung PVC ball valve kapag yung pipe natin ay PVC pipe din, para dumikit talaga kapag may solvent. Proceed na tayo sa pagtitread ng PPR pipe. Huwag kalimutang lagyan ng Teflon tape ang ating mga thread para hindi mag-leak. Kabit na natin yung ating gate valve. Higpitan pa natin ng mabuti para hindi mag-leak. Dito natin ilagay yung ating union coupling. Tsaka kailangan natin ng nipple pipe para sa gitna. So ganito yung formal niya. Naikabit na natin yung ating union coupling. Huwag kalimutang maglagay ng Teflon tape dito, tsaka dito din sa may ring niya. So ikabit na natin para malaman natin kung okay ba yung ating gawa. Kapag hindi nalagyan ng Teflon tape doon sa dulo niya ay maglilik siya dito sa joint.
So ayan mga tradesman, okay na, walang leaking. So wag tayong gumamit ng PVC ball valve kapag yung pipe natin ay PPR. Gamitin lang natin to kapag yung pipe natin ay PVC pipe din. Tsaka hindi rin siya advisable kung PE pipe yung ating gagamitin dahil hindi sila magka-match. Hindi sila parehong klase ng plastic. At dyan nagtatapos ang ating video mga ka-tradesman. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para updated palagi sa mga bagong videos. At kung may katanungan man ay mag-comment na lang sa baba. Paalam!